Sama-samang pumasok ng gubat sina Jake, Rona at Jim. Nangunguna si Jake. Siya kasi ang may dala ng flashlight. Isa pa'y siya ang sanay sa gubat. "Joy! Kenny!" Malakas na tawag ni Rona at Jim. Pero namaos na sila sa kakasigaw ay walang Kenny at Joy na tumugon. Kumapit sa braso ni Jake si Rona. "Baka kung ano nang nangyari sa kanila, Jake. Huwag kang mag-alala. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin sila nakikita." Tuloy ang lakad nila hanggang sa mapansin ni Rona na wala na sa likod nila si Jim. "Jake, nawawala si Jim." "Ha? Saan nagpunta yun?" "Bes!" Tawag ni Rona. "Nasaan ka?" Walang Jim na tumugon. Naghalinhina ng tawag sa pangalan ni Jim ang dalawa. "Bes!" Sigaw ng tawag ni Rona. "Nandito kami! Nasaan ka?" Wala pa rin. Napakamot sa ulo si Jake. Pambihira. Dumami pa ang hahanapin natin. Ipinasya nilang si Jim muna ang hahanapin. Nang biglang matigilan si Jake, may tinamaan ng liwanag ng kanyang flashlight sa damuhan. Mga patak ng sariwang dugo. "My God!" Kilabot na bulalas ni Rona. "Kaninong dugo yan?" Tinuntun nila ang mga patak ng dugo. Kapit tuko sa braso ni Jake si Rona. Nanginginig sa takot. Gayon na lang ang gimbal ng dalawa nang matuntun ang pinanggalingan ng dugo. Bangkay na nakabulagta sa damuhan. "Si Kenny!" Nangingitim at bali ang leeg. Wakwak ang dibdib at wala ang puso. Napatili ng malakas si Rona. Napayakap ng mahigpit kay Jake. Nagpalingalingan lang si Jake. Pina-flashlightan ang paligid. "Nasaan si Joy?" May nasapol ang liwanag ng flashlight. Isang babaeng nakaupo sa bato. Nakahilig sa puno. Nakatalikod ito kina Jake at Rona. "Si Joy, Jake!" sabi ni Rona. "Joy!" Tawag niya, ni hindi tuminag si Joy. Nagkatinginan sina Rona at Jake. "Lapitan natin." Pasya ni Jake. Lumapit ang dalawa sa babae. "Joy?" At hinawakan ito sa balikat ni Rona. Patihayang bumagsak si Joy. Dilat ang mga mata. Wala na ring buhay. Tulad ni Kenny, nangingitim at bali ang liig nito. Wakwak ang dibdib at wala ang puso. Naghisteria si Rona. "My God!" Halos mapunit ang damit ni Jake sa pagkakahila ng dalaga. "Si Jim, Jake, baka hinila kung saan kanina. Habang naglalakad tayo, baka pinatay na rin siya." Payakap na pinigilan ni Jake ang dalaga. "Huminahon ka, Rona. Huminahon ka. Hahanapin natin si Jim." Hinila ni Jake papalayo sa mga bangkay si Rona. Nang biglang may humarang sa kanilang daraanan. Isang lalaking naka-leather jacket at maskarang stocking. Tigalgal sina Jake at Rona na paatras. Inamba ng lalaki ang hawak na hunting knife at tumakbang papalapit sa dalawa. "Jake!" Nanginginig si Rona. Pinalayo ni Jake si Rona at matapang na hinarap ang killer. Naggirian sila. Sumugod si killer at inundaya ng saksak si Jake na mabilis namang nakailag. Muling umatake ang killer. Binayo ng saksak ang binata. Sinalo ni Jake ang kamay ng killer. Pinigilan pero todo lakas na pilit isinasaksak ng killer ang hunting knife sa mukha ng binata. Hanggang sa mabuwal si Jake, kasunod si killer. Umupo sa tiyan ng binata ang killer at patuloy pa ring idinidiin ang hunting knife.
Papalapit sa mukha ni Jake ang matulis na dulo ng hunting knife. Nanaig ang lakas ni Killer na isaksak nito ang hunting knife. Pero mabilis na nailag si Jake ang kanyang mukha, kaya't sa lupa bumaon ang dulo ng patalim. Kumilos ang paa ng binata. Tinadyakan ang Killer. Tumalsik ito. Mabilis na tumayo si Jake. Pero mabilis ding nakatayo si Killer. Sabay sugot at unday ng saksak. Bumaon sa katawan ni Jake ang hunting knife. Napatili si Rona. Atras si Jake. Nakabaon sa katawan ng patalim. Hindi napansin ng binata na mataas na bangin ang inatrasan niya hanggang sa mahulog siya. Iyak napasigaw si Rona. Napatda si Rona nang biglang hinarap siya ng Killer. May dinukot ito sa bulsa ng jacket. Mga kwerdas ng gitara. Pormang isasakal nito sa kanya mga kwerdas ng gitara nang unti-unti itong lumapit. Wag! Pagmamakaawa ng unti-unti namang umaatras na si Rona. Patawarin mo na ako kung nasaktan kita. Ngunit patuloy pa rin ang paglapit ang Killer. Tila determinadong patayin sa sakal si Rona. Iyong pihit ni Rona kumaripas ng takbo. Humabol si Killer. Hindi pa gasinong nakalayo si Rona nang may mabalakid ng paa niya. Bagsak sa damuhan ng dalaga. At napatili na naman ng malakas nang makita kung ano ang kinabalakiran ng paa niya. Bangkay ng isang lalaki. Bangkay ni Jim? Napagmasdan ni Rona na hindi si Jim ang bangkay. Ibig niyang masuka, umiikot ang pakiramdam niya. Napatunghay si Rona. Heto na si Killer at sukol na siya. Sino ka? Sino ka? Automatikong naitanong nang nanginginig sa takot na dalaga. Imbes na tumugon, hinubad ni Killer ang stocking na maskara. Hindi makapaniwala si Rona. Si Killer ay walang iba kundi si Jim. Mulagat na mulagat ang dalaga. Bes? Ngumisi si Jim. Ako nga, Bes. Nasurpresa ka ba? Talagang nasurpresa si Rona. Hindi niya akalaing si Jim na best friend niya at parang kuya na rin ay isang killer. Si Jim na maalalahanin. Si Jim na nerbyoso at bihirang magsalita. Si Jim na pinakamatalino sa kanilang klase na ang pinakabisyo ay ang magbasa ng libro. Pero biglang may naalala si Rona. Nagbibiro ka lang pa, Bes? Sa pool ay kasama ka namin dito sa San Gabriel at patuloy pa rin sa pagpatay si Killer sa Maynila. Napahalakhak si Jim. Nagtaka nga ako nung una kung bakit ganun eh. Pero isa lang ang malinaw. Isang impostor ang pumapatay sa Maynila. May umiidolo na sa akin. At tumalakhak muli. Hindi malaman ni Rona kung ano ang sasabihin kay Jim. Bes, bakit? Paano nangyari na? Hindi ko maintindihan. Sumeryoso si Jim. Namuo ang luha sa mga mata. Ang mababasa sa mukha niya ay purong puot. Alam mo, Bes, kung may pinakamasamang nauso rito sa mundo, iyon ay ang pag-ibig. Baliw ang mga taong umiibig. Umiling si Rona. Hindi totoo yan, Bes. Nagkakamali ka. Mataas ang boses ni Jim nang muling magsalita. Totoo. Kung alam mo lang kung paano ginutay-gutay ng pag-ibig ang buhay ko. Tuluyan ang pumatak ang luha nito. Ang mami ko. Iniwan ng daddy ko. Mas matindi raw ang pag-ibig ng daddy ko kaysa kabit niya. Kaysa pag-ibig niya sa mami ko. Si mami, dahil sa tindi ng pag-ibig kay daddy, hindi nakayanan ang pakikipaghiwalay nito. Kaya nagpakamatay siya. Iniwan din niya kami magkakapatid dahil sa pag-ibig. Kumuyom ang mga palad ni Jim. Tiimbagang na napatungo. Pumatak sa lupa ang mga luha. Simula noon naging impyerno na ang buhay namin.
Si ate, maagang natutong umibig. Sumama sa isang lalaking kalaunay iniwan din siya at tinangay pa ang anak nila. Nabaliw si ate. Nagpagala-gala sa kalansangan. Hanggang sa isang araw ay mabalitaan na lang namin na nasagasaan siya. Parang batang humagulhol si Jim. Hayop ang nakasagasa sa kanya. Nilasog-lasog ang katawan ng ate ko. Dinurog ang bungo. Pinakalat ang utak sa kalsada. Ang ganda-ganda na pa naman ng ate ko. Dinukot ni Jim ang wallet. Kinuha roon ang litrato ng kapatid niya at ipinagmalihi iyon kay Rona. Tingnan mo, bes. Ang ganda-ganda niya, di ba? Dumaloy ang masaganang luha sa mga mata ni Rona. Pinilit ng umiti at tumango-tango. Oo, bes. Ang ganda-ganda niya. Ngumiti si Jim. Ipinag-aagawan nga siyang mag-muse eh. Pati sa mga beauty contest, lagi siyang panalo. Maingat na ibinalik ni Jim sa wallet ang litrato ng kapatid. Nang may makita siya roon, na nakapagpapawi ng ngiti sa kanyang mga labi. Litrato ng kuya niya. Kinuha niya iyon at ipinakita kay Rona. Ito naman ang kuya ko, bes. Alam mo ba kung nasaan siya? Tumuro sa langit si Jim. Nandun na rin. Bakit? Tanong ni Rona. Pag-ibig din ang dahilan. Tugon ni Jim. Dahil sa pag-ibig niya sa akin bilang bunsong kapatid, dahil sa kagustuhan niyang mabigyan ako ng magandang kinabukasan, ay sumama siya sa isang malaking sindikato. Pero konting sandali lang naman niya noong nabigyan ng marangyang buhay. Napatay siya ng isang engkwentro. Nabistay ng bala ang katawan, pati mukha. Tulad ni ate, hindi ko na nga rin siya makilala. Ang natirang matinong na nga lang sa kanyang katawan kanyang mga kamay. Mga kamay na nagpapala sa akin na minsan namamalo rin sa puwet ko pag nagkamali ako. At natawa ito sa bugso ng alaala habang tumutulo rin ang luha. Awang-awa kay Jim si Rona. Tuloy ang daloy ng luha habang titig na titig kay Jim. Best friend niya ito pero napakarami pala niyang hindi alam sa buhay nito. Tulad ng mga binabasang libro nito, ni Anne mo yung mga titulo, ay hindi niya pinag-aaksayahang alamin kung ano. Basta ang alam niya ay libro ang mga ito. Tulad ni Jim, basta ang alam niya ay best friend niya ito. Bes, sabi ni Rona, pagsubok lang yan sa'yo ang mga nangyayari sa mga mahal mo sa buhay. Tutulungan kitang tanggapin ang mga iyon. Tutulungan kitang magbago. Aktong hahawakan ni Rona ang kaibigan. Iniharang ni Jim ang palad. Wait, may hindi pa ako nasasabi sa'yo. Ang pag-ibig ko na tuluyan ng tumunaw sa kapirasong bait na natitira sa puso ko. Umiyak si Jim, umiyak ng umiyak. Sumasabay sa pag-iyak ni Jim si Rona at naghihintay siya sa sasabihin nito. Alam mo ba kung bakit matanda na ako nakapag-college? Kasi nagpalaboy-laboy pa ako. Nakaranas kumain ng basura hanggang sa mapasok sa kung ano-anong klaseng trabaho. Nang maglaon, natuto akong umibig. Minahal ko talaga siya ng gusto. Idinamba na rito ng puso ko. Lagi ko siyang binibigyan ng red rose. Tinutugtugan ng gitara. Kako, masarap nga palang pakiramdam ng umiibig. Parang laging kulay rosas ang paligid mo. Parang musika ang lahat ng ingay na naririnig mo. Parang hindi mo na alam ang pagkakaiba ng pangit sa maganda. Dahil para sa'yo, ang lahat ay maganda. Busilak. Napangiti si Jim. Kung saksakin mo ang puso ko ngayon, baka hindi dugo ang umagos kundi purong-purong pag-ibig. Tumalimang mukha nito. Pero anong ginagawa niya? Bigla-bigla na lang niya akong ipinagpalit sa iba. Kumbaga, bes, nahihimbing ang puso ko na walang ano-ano ginising niya ng haplos ng pag-ibig na bigla-bigla'y itatapon lang pala at tuturugin. Parang batang ngumungoy-ngoy si Jim. Hayop ng pag-ibig yan.
Hinawakan ni Rona si Jim. Bes, biglang nagbaga ang mga mata ni Jim. Pinalis ang kamay ni Rona. Baliw ang mga pusong umiibig. Di galit ako sa mga taong umiibig. Impyerno ang katumbas ng salitang pag-ibig sa aking pandinig. Saka nagtawa si Jim. Tigalgal si Rona. Malinaw na malinaw sa kanya ang mga senyales na nakikita sa kaibigan. Baliw si Jim. Baliw ang kanyang best friend. Kaya nga pinatay ko ang mga taong alipin ng pag-ibig. Idinadamay ko rin sila, mga kaibigan natin. Ang sweet-sweet kasi nila eh. Kala mo may factory sila ng pag-ibig. Kala mo walang katapusan ang kanilang pag-ibig. Ano ba yun? Napahagulhol si Rona. Hindi mo na sana idinamay sina mga kaibigan natin. Kaibigan natin sila. Nakangisi at dilat na dilat ang mga mata ni Jim. Iyon nga bes eh. Kaibigan natin sila kaya hanggat maaga eh. Pinatigil ko na sa pagtibok ang kanilang mga puso. Hindi magtatagal, kukupas din ang pag-ibig nila. Ayaw ko nang makitang nasasaktan sila dahil sa pag-ibig. Ayaw ko nang matulad pa sila sa sinapit ko sa lintik na pag-ibig na yan. Magiging kaawa-awa lang sila. Naiintindihan mo? Grabe na ang panginginig ng katawan ni Rona sa takot. Hindi na niya maisipan ang sasabihin kay Jim. Ibang-iba na si Jim. Hindi na talaga ito si Jim na kanyang kilala. Pero huwag kang mag-alala. Rona, hindi ko naman tuwirang ipaghiwalay yung kaibigan natin. May dinukot sa bulsa ng jacket si Jim. Ang mga puso ng mga kaibigan niyang pinatay. Pinagbigkis ito ni Jim ng kwerdas ng gitara. Look, bes, ang mga puso nila ito. Pinag-isa ko. Napatili ng malakas si Rona. Inilapat ni Jim ang hintuturo sa mga labi. Itsurang nagpapatigil na nag-alburutong bata. Shh! Huwag kang maingay, bes. May sasabihin pa ako sa'yo. Ito ang pinaka-importante sa lahat. Sige ka, magagalit ako sa'yo. Tinutup ni Rona ang bibig. Hinawakan ni Jim sa balikat si Rona. Alam mo, bes, 2 beses pa lang ako nagmahal. Una ko ang minahal ay yung unang babaeng sinasabi ko sa'yo kanina. Ang pangalawa na hanggang ngayon ay mahal na mahal ko pa rin. Ay walang iba kundi ikaw. Matindi ang dating mo sa buhay ko. Kahit suko, hanggang langit ang galit ko sa pag-ibig, ay nakapasok ka pa rin sa puso ko. Mulagat na mulagat si Rona. Parang hindi siya makapaniwala sa revelasyon ng kaharap. Hinaplos ni Jim sa pisngi si Rona. Pero naunahan ako. Kaya nga matagal na akong may lihim na galit sa kanya eh. Sa tuwing makikita ko siya, gusto ko siyang patayin. Nagtitimpi lang ako dahil nobyo siya ng babaeng lihim kong minahal. Pero pinatay ko na rin siya. Wala naman kayo, di ba? Nanlisik ang mga mata ni Jim. Dahil naging kayo at biglang nangisip pero patay na siya. Kaya solong-solo na kita. Aking-aking ka na. Saglit na mag-iisip si Jim. Pero pagkatapos na mabulgar ang lihim ko, I think hindi na rin tayo magiging maligaya. Mas mabuti pang pakamatay ka na lang. Ako at isasama kita. Sasama kita sa kabilang buhay. Wag! Wag! Sigaw ni Rona. Mabilis na ipinulupot ni Jim ang mga kwerdas ng gitara sa liig niya. Pero bago pa ito na isakal ng tuluyan ni Jim, ay humanginit ang hunting knife mula sa dilim. Bumaon ang naturang patalim sa likod ni Jim.